So ito po yung pwesto, no? Pwesto ni Brian Flores na ating kaibigan na nagbebenta po dito ng hipon. So ayan po yung mga mamimili, no, ng hipon dito sa Malabon Fish Market. At meron din po siyang binebenta rito mga sugpo na inyo pong mabibili. Ito na lang sila, kalate isa. Magkano kilo ng sugpo? 360. Ayun, 360 po sa per kilo ng sugpo. Ayan po. Siyempre may dagdag isa yan. Ay, magkano naman yung hipon? 340 ba nami? Ayun, yung sa Banami po ay 340 na per kilo, no? So malalaki po yung mga hipon. Ito po yan, no? Ayun, 400 pesos po na kilo, no? So ito naman po ay 120 na mga bangus pandaing at 80 pesos sa mga kilo ng gulyasan. So ang kilo ng galunggong ay 100 piso, may pangulam ka na. Galunggong, day, galunggong. 100 lang, para sa timbangan natin, oh. Walang halong duga. So tumpukan ay 100 pesos, 120 naman po sa mga pogita, 130 na per kilo. At ang mga pagi ay 100 pesos na kilo. Nay, magkano po presyo ngayon nito, Nay? Ngayon, 120 po kalahati, 240 sa per kilo. 140 na per kilo. Shout out po, good morning. Shout out. Libre? Ay, maganda yan pag libre. Magkano yata sa 240? So sa per kilo po ng ating hasa-hasa, siya lang po atang may tinda rito ng hasa-hasa, no? 240 na per kilo. Magkano presyo ngayon ng isugo? 260. Gagaong 200 pesos sa per kilo po ng mga gagaong. Kaya ito gawin natin. Yung page mo sa Alimango, sa page mo, di ba? Nasa akin naman. Ipopost ko doon sa kanila para kapag pupuntahan na lang yung account mo. Para doon na lang makipag-negosasyon. Kagaya kay Brian Flores, pinuntahan siya, pinag-message siya ng mga customer. Mas maganda kasi yung ganun, na mabigay natin yung info. Kasi sabi nila, alamin mo yung mga Facebook account nila para kung may order, madali tayo makakuha. Ngayon, wala na yung alimango mo. Konti lang ba yung Dalawang banyera. dalawang banyera. So sa bagay sila, pag may time naman daw sila, pupunta sila dito. Pero yung mga impuesto mo, sinasabi ko naman lagi na dito sa gitna. Dito sa tabi ng tahong, tsaka ng bentahan ni Bito ng mga isda. So ganoon na lang gawin natin para ibigay ko yung mo, para puntahan yung account mo, para kung order ng mga limango, mas mabilis na. Golden Pond paano po, no? 370 na per kilo. Magkano yung presyo ng bangus mo nga pala? Magkano? 200 kasing laki ng hita ko. Ayun, 200, isang piraso 200. Alright, 200 pesos isang piraso, no? Malaki na. Yan ba yung mangilo na? Mangilo lang pa sa kilo. Ayun, mangilo na po yung kanyang bentahan po dito na Wala kayo ng tilapia. bangus dagupan, no? Ano tinawag sa bungiro? Good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. At tayo po ay nandirito upang mag-update sa kanilang mga latag na hipon o anumang klaseng isda na ating may update, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So ito po yung pwesto, no? Pwesto ni Brian Flores na ating kaibigan na nagbebenta po dito ng hipon. So ayan po yung mga mamimili, no, ng hipon dito sa Malabon Fish Market. At meron din po siyang binebenta rito mga sugpo na inyo pong mabibili. Ito na lang sila, kalate isa. Magkano kilo ng sugpo? 360. Ayun, 360 po sa per kilo ng sugpo. Ayan po. Siyempre may dagdag isa yan. Ay, magkano naman yung hipon?
340 ba nami? Ayun, yung sa Banami po ay 340 na per kilo, no? So malalaki po yung mga hipon. Ito po yan, no? So yun po yung mga presyo ng kanyang latag na hipon at tugpo. So dito naman po ang mga per kilo ng tilapyang Batangas ay 80 pesos. Ayan. Yung malalaking na tilapia magkano? 130 na per kilo. Binluan. Kasi lapu-lapu, ayun, lapu-lapu. Oh. Yan, mga ilalatag pa lang po, no? Ng mga vendor po dito. Yung lapu-lapu at mga isdang binluan. So, yung mga tilapyang Batangas po natin ay murang-mura po ninyong mabibili sa halagang 80 pesos na kilo. Eh, magkano kilo dito? Ayun, 400 pesos po na kilo, no? Uulam na lang. Ayun, iuulam na lang. Ang ganda, no? Sariwang-sariwa yung ano. Salamat po, thank you. Dito naman magkano kilo? 120 rin po dito sa per kilo ng tilapyang Batangas, no? Alright, so ito po yung sitwasyon dito sa Malabon Fish Market. So wala pa tayong nararamdaman o nakikitang mga tubig. So patanghali pa rin po yung laki ng tubig dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayan dumarayo, no, dito sa Malabon. At yung mga nagtatanong o nagko-comment sa aking pagbablog po dito ay alam ko nandirito kayo, no? So hindi tayo magkita dahil nga maraming sa ating mga kababayan ang dumarayo. So shout out po sa inyong lahat. So tawid na tayo at update pa tayo sa kanilang mga latag na inyo pong mabibili dito po sa Malabon Fish Market. So ito naman po yung per kilo ng mga balsa galunggong. Ayan. 100 pesos na kilo. So ito naman po ay 120 na mga bangus pandaing at 80 pesos sa mga kilo ng goliasan. So may tinumpok po dito, no, sa halagang 100 pesos. Ayan. So balikan po natin at babaybayin muna natin itong kahabaan po ng Malabon Fish Market at dagsa po ang ating mga kababayan. So ayan po, no, yung mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa'yo, Boss Maki. Good morning. Magbangus na lang kayo. Ayun, magbangus na lang kayo. Yun ang kagandahan, no, meron siya ngayong bentahan dito ng bangus pandaing, no? Yan si Maki. Hanapin nyo lang po dito yan sa Malabon Fish Market at makikita nyo yan dito. Ayan. Shoutout kay Boss Making Wanted. Ayun. Wala yata si Genggeng. Wala si Genggeng. Yung tatay na lang i-genggeng ko. Yung tatay ayun. Boss Maki, salamat ha. Thank you. Shout out. Good morning. So dito tayo sa mga update pa ng mga latag. So dito ang paninda ni Ate Pat ay 100 pesos na kilo ng kanyang mga tilapyang Batangas. Ang bangus po ay meron pong kilo po ay 120 at meron pong 50 pesos isang piraso. So kayo po ang pipili ng inyo pong mabibili, no? 220 sa kilo po ng mga hipon. 100 pesos sa kilo naman po dito ng galunggong. So, ang kilo ng galunggong ay 100 piso. May pangulam ka na. Galunggong, galunggong. 100 lang. Para sa timbangan natin, oh. Walang halong duga.
So, 100 pesos na per kilo. Tinda mo na yan. Oh, good morning. Wala si Gengging, nahanap si Gengging eh. Shoutout lang ako, Boss Lando. Magandang umaga, shoutout nga pala sa aking asawa. Diyan ka lang, dito lang ako. Ayun, shout out po sa kanyang asawa, no? Diyan ka lang, dito lang ako. Ayos. Dito tayo kay... Sa tatay tayo mag-gengging. Wala yung anak eh. So, ito na yung mga tilapia, no? Magkano yung presyo ng tilapia? Dalawa. Ayan po ay 70 pesos na per kilo ng tilapia. 80 pesos sa mga gulyasan. Shout out po, good morning. Morning. Shoutout kay Giyong Lasingero. Ayun, absent na naman si Tio. At sinama yung kanyang si Gengging. So, ayan yung update natin sa kanyang latag, no? Ng mga isda. So, dito naman tayo sa latagan ng mga isdang tumpukan at ang mura ng galunggong ngayon, no? So, tumpukan ay 100 pesos. 120 naman po sa mga pogita. 180 sa kilo ng lapu-lapong itim. At yung mga tumpukan din po dito ng mga gulyasan ay 100 pesos. Isdang turay sa halagang 100 pesos. Sa tambak. Ayan. Sa dayang slando. Tumpukan ang dami, no? Pwede ka na mag-ihaw. Yan po yung isdang turay, no? Na tamban din po kung tawagin. So, tumpukan po dito ay 50 pesos sa mga hipon na panggulay. So, dito malalaki po yung mga gulyasan, no? So, ito po yung mga tilapiyang Batangas. So, ito po yung mga gulyasan na malalaki sa halagang 130 na per kilo. Tumpukan ng mga tilapia, oh. Magkano tumpukan nito? 100 pesos din po yung tumpukan, no, ng tilapiyang Batangas. So, shoutout sa'yo. Shoutout po. Nakikita na yung mga... Shoutout sa pamilya mo sa Canada. Hindi mo, nahihirapan na ako dito. Ayun, nahihirapan na siya maghanap buhay po dito sa Malabon Fish Market. So, magkano kilo ngayon mo ng galunggong? Sige na, 130 na lang. 130 naman po dito at may mga tumpukan, no? Personal, 120 lang. Ayun. So, yan po yung mga ina-update po natin ng mga tumpukan at per kilo ng mga isda, no? Dito sa Malabon Fish Market. 120 naman ng per kilo. Salamat. So, dito mga isda, no, na mabibili rin po. Shout out. So, dito tayo sa mga latagan pa, no, ng kanilang mga isda na inyo pong mabibili. So, yan po yung mga kababayan po natin na tumatangkilik sa mga isdang tumpukan na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, dito, yung mga tumpok ng kanilang bentahan, 100 pesos na tumpok pa rin po. At ang mga pagi ay 100 pesos na kilo. Shout out sa iyo, Boss Jeff. Shout out, Boss Ed Pompak. Shout out sa inyo. Good morning, good morning. Dito tayo sa iba pang latag, no? Yung mga gulyasan nito, yung tumpukan po dito ng mga galunggong. Ayan po. Tutukan natin para makita po ninyo sa aking pagbablog sa Malabon Fish Market. 100 pesos na tumpukan po ng mga galunggong. Yeah, yan po yung mga latag po nila, no?
So dito meron din mga alumahan nakahalo sa mga galunggong. Ayan. Pwede ba kayo interviewin? Ano interview ko sa'yo? Dito sa ba? Tapos sa Maliit pa eh. Ang ganda, malaki na yung tubig eh. namin ngayon, sa kalagayan namin ngayon. Nakalaki na tubig. Kaya papunta na rito na naman, no? Magandang ano yan. Bumigay pa yung diki sa Nabotas. Kahapon na tayo. Kaya Dito, hirap kami. laki ng tubig. Baka, Mayor, pwede niyo naman kaming tulungan. Ah, sige. Pwede naman yun eh. So, shout out sa'yo. 11. Ayan si 11, oh. Ang tandem ni Tinong. Ayun si Tinong, shout out. Ayan. Puntahan natin si Tinong at si Boss 11. Ayan. Nagkakalapit na yung dalawa. Yung mag-partner. Shout out sa inyo. Tandem. So dito tayo sa mga latag. Ito po yung mga isdang bato. Sa halagang tumpukan ay 100 pesos. At may tilapiyang Batangas din po sa halagang 100 pesos, no? So sulit pang ulam, no? O dalawa 180 po sa mga tumpukan. Pinapamigay na yun. O yun, pamigay presyo. So marami sa ating mga BGC, Easy ka ba? Ano ka? safety officer, Nang ano? building, Ano ang mga fit out, fit out ka? mga opisina ng mga call center. Ano ko eh, nang tawag dito? Sige, thank you. So marami sa mga isdang tumpukan ang nakikita po natin dito, yung mga tilapiyang Batangas, no? So tsaka yung mga galunggong na murang-mura po na inyong mabibili sa halagang 100 pesos, at meron din pong 100 pesos na kilo ng kanilang mga bentahan po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ganito yung sitwasyon, at nakikita naman po natin yung kanilang mga latagan na bentahan po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito tayo kay Tinong at kay Boss 11. Si Boss 11, ayan o. Tapos tumpukan po dito, 100 pesos ang kilo. Lumalayo nga eh. Yan po yung mga tumpukan po sa halagang 100 pesos. So ito po yung kahabaan ng 39 Estrella Street patungo po ng Tulay. At pagbaba nyo po doon ay Nabotas City. So ito naman po yung lugar kung saan ay FC Villa, no? FC Villa, ito po. So may kaunting tubig na, no, na ating nakikita. So yung pagbigay ng dike sa Nabotas ay siguradong lalaki na naman ang tubig. So nakapanood tayo na ang laki ng tubig, no? Hanggang leeg nung pagbigay ng dike diyan po sa San Jose Nabotas, no? So ito yung mga latagan po nila, mga pugita po dito ay 100 pesos na per kilo. Kilo po sa mga gulyasan 100 pesos. So yan po yung mga latagan nila. So lagi po tayo maging safe dahil sa ating lugar, no? Dahil nga lagi tayong binabaha at dapat po ay laging mag-iingat. So abante na tayo at update pa tayo sa ibang latagan po na ating makikita dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Lakad-lakad na tayo. So kakapiraso pa lang po ang ating na-update, no? Sa ating pagbablog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito maganda yung mga presyohan na ating nakita. So ito po yung mga presyohan ng mga sapsap na 80 pesos na per kilo. Tulingan po natin ay 100 pesos na kilo. So ito yung mga pangatin at paksiwin na mga isda. May mga malakapas, salay ginto na maliliit na pangatin, no? At yung mga bisugo. So yan po yung mga latag po nila dito sa Malabon Fish Market. Nay, magkano po presyo ngayon nito, Nay? Ngayon 120 po kalahati, 240 sa per kilo. 140 na per kilo.
Shout out po, good morning. Shout out. Libre? Ay, maganda yan pag libre. So, bumili siya ng tilapia, no? Oo. Shout out. Good morning, good morning. Enjoy sa pamimili. So, ayan po yung mga silent viewers po natin na nanonood sa ating pagbablog po sa Malabon Fish Market. At ganito po yung sitwasyon. At nakikita-kita na rin kami ng mga manonood natin, no? So, yung mga per kilo dito ay 120 per kilo po yan ng mga tilapyang Batangas. Magkano per kilo? 200 naman po sa per kilo ng hipon. 100 pesos sa mga kilo naman po dito ng tilapyang Batangas, no? May 130, 100 at 90 pesos na per kilo. Thank you. So dito naman tayo sa kahabaan, no? So ganyan po yung nakikita natin sa ating vlog. So yan po yung pagkaguluhan, yung mga bentahan po dito ng isda. So lapitan lang natin. Ayan. Ito po yung mga latagan po nila, no, ng mga isdang hasa-hasa. Magkano yung hasa-hasa? 240. So sa per kilo po ng ating hasa-hasa, siya lang po atang may tinda rito ng hasa-hasa, no? 240 na per kilo. Ayan. So ganito yung sitwasyon natin sa kanilang mga latag, no? Napakaganda ng mga bentahan po nila ng isdang hasa-hasa. 240 na per kilo. So nandito tayo sa bandang likod na dahil nga hindi pa tayo makasingit dahil sa dami ng mga kababayan po natin ang namimili. So napakaganda ng presyo, no, ng kanilang mga latagan at napakasariwa yung isdang nakita po natin dito. Ito po yan, no. Sa 240 na per kilo na mga isdang hasa-hasa, no. So dito yung mga per kilo na mga galunggong ay 120 naman po. Yung mga balsa galunggong ay 140, no, na per kilo. Salamat po, napakasarap niyang baga. So ganito naman po pagkaguluhan yung mga latag naman po dito ng mga hipon, no. So yan po yung sitwasyon dito sa Malabon Fish Market na ating pong na-update sa mga kalakaran at bentahan po nila ng mga murang hipon at murang isda dito po sa Malabon Fish Market. Ang sarap! Sarap ng pagkain. Wala yung anak mo, hindi nagtinda? Nakaubos na? Ano, hasa? Doon na lang ako nakabili, oh, hasa. So, update tayo, no, sa mga presyo dito ng mga pusit na nakita po natin. So, hindi tayo makasingit, no? So, ayan po ay 250 po na per kilo. Dito naman po yung mga presyohan ay 140 na per kilo ng mga isdang gulyasan. Para sa galunggong ay 150 po, no? Good morning po, enjoy po sa pamimili. Shout out po. So, dito tayo. Salamat po, enjoy po sa pagkain. Napakasarap ng ulam, oh. Di mo ako nakilala kagabi, no? Hindi. Naka-face mask eh. Yun nga eh, bumili ako ng tuna kagabi. Nakilala kita nung ano, Tinawag ko si- nagpakita ka. Tinawag ko si Agustin. Tinawag ko si Agustin eh. So ayan po yung mga latag po dito ng bangus, no? Salamat po, thank you. Enjoy po sa pagkain. Grabe, no? Ayan po yung mga mamimili natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan. So update na tayo dito pa sa mga latagan sa kahabaan po nito. Shoutout pong muli. Ingat po, ingat. So dito 320 sa kilo po ng mga hipon.
So, yun ang kagandahan, no, ng mga latagan po na inyong mabibili dahil sa mga murang presyo na ating pong na-update dito po sa Malabon Fish Market. So, sa pag-abante natin dito ay hahanap pa tayo ng mga magandang presyo na ating pong may update sa Malabon Fish Market. So, ito po yung mga presyuhan, no, ng mga latagan po ng hipon. At yung mga per kilo ng galunggong, 160 naman ang per kilo ng galunggong. So tumpukan ay 100 pesos at meron din po kayong 50 pesos na mabibili. So dito yung mga, salamat po, mga talaba natin ay kada takal po ay 100 pesos at yung mga tahong din po ay ganun din po yung mga presyo, no? Tapos mga gagaong at bisugo pa rin po na datagan. Ayan. Magkano presyo ngayon ng bisugo? 260. Gagaong 200 pesos sa per kilo po ng mga gagaong. So, salamat, thank you. Wala ni alimango. Kaya ito gawin natin. Yung page mo sa Alimango, sa page mo, di ba? Nasa akin naman. Ipo-post ko doon sa kanila para kapag pupuntahan na lang yung account mo. Para doon na lang makipag-negosasyon. Kagaya kay Brian Flores, pinuntahan siya, pinag-message siya ng mga customer. Mas maganda kasi yung ganun, na mabigay natin yung info. Kasi sabi nila, alamin mo yung mga Facebook account nila para kung may order, madali tayo makakuha. Ngayon, wala na yung alimango mo. Konti lang ba yung ano? Dalawang banyera. Dalawang banyera. So, sa bagay sila, pag may time naman daw sila, pupunta sila dito. Pero yung mga impuesto mo, sinasabi ko naman lagi na dito sa gitna. Dito sa tabi ng tahong, tsaka ng bentahan ni Bito ng mga isda. So, ganoon na lang gawin natin para ibigay ko yung ano mo, para puntahan yung account mo, para kung order ng mga alimango, mas mabilis na. Hindi ko rin kasi maasikaso eh. Kasi, wow. Direkta na yan. No, para direkta. Kagaya kay ano dito, kay Brian. Magkano mga limasag? 200. 200 ang per kilo. Bossing, thank you ha. Salamat. Okay. So dito pa tayo at update pa tayo sa mga bentahan po dito, no, ng kanilang mga latag. So ito mga prutas na po na inyo pong mabibili, oh. Gulay. Ayan. Dito wala na tayo gaano nakikitang latag sa pwesto nila Boy Putik. So ito na lang po yung nakita natin mga latag. Naubos na. Shout out. Tasa si Boy Putik? Boy Putik nandun may inahalukan. Salamat. Dito tayo ngayon kay Macho. Ayan. So yung mga kilo niya ngayon ng mga pompano, no? So balikan natin yan. So ito yung mga latag pa rin, mga gulay na sulit presyo sa mga nakabalot per kilo na murang-murang nyo mabibili. At yung golden pompano natin, no? Shout out sa iyo, Lodi. So yan pa rin ang ating mga latag ngayon sa halagang 370 na per kilo na mga golden pompano. Ayan, golden pompano po, no? 370 na per kilo. Kasi nag-miss call, di ko narinig. So napakasarap niyan. Isigang nyo po sa, o kaya kinamatisan, no? Ayan, yung mga golden pompano. Alright, sa ganda ng presyo, pumalo ang golden pompano sa halagang 370 na per kilo. So, dito naman tayo kay Boy Tilapia. Update natin yung mga presyo. So, 80 pesos na kilo. Ayan, 80 pesos na kilo. Tapos 100 pesos na kilo ng tilapia ang Batangas. So shout out sa iyo, Boy Tilapia. So lapit na tayo dito. So sa mga per kilo naman po ng mga sugpo dito ay 400 pesos na kilo. So napakaganda po, no? 400 pesos na per kilo ng mga sugpo.
So napakasarap niyan at makunat-kunat ang laman kapag natikman niyo po ang mga latag dito ng sugpo. Siyempre, bibilin po natin yan ng 400 pesos, no? So dito naman tayo. 130 sa mga kilo ng tambakol. Ayan, no? Malalaki na po yan, no? So yan po yung mga presyon. At sa mga laman po ay 160 na per kilo. So shout out sa'yo, Boy Putik. Boy Putik, shout out. Ay, si Boy Putik, oh, lumalapit, oh. Si Boy Putik. Nakita si Boy Tilapia. So mamaya kayo sa akin. Ayan. Pili ka na po, di kayo pumasok lang kayo. Pasok lang kayo sa paninda ni Boy Bangus, aka Boss Maeng. So magkano yung presyo ng bangus mo nga pala? Magkano? 200 kasing laki ng hita ko. Ayun, 200, isang piraso 200. Alright, 200 pesos isang piraso, no? Malaki na. Yan pa yung mangilo na. Mangilo lang pa sa kilo. Ayun, mangilo na po yung kanyang bentahan po dito na Wala kayo magtilapia. bangus dagupan, no? Ando tinako yung sa bungiro. May banat na naman kay Boy Tilapia ata, nagpaparinig, oh. Wala kayo makalog. Alright, so salamat po sa mga viewers po natin, sa mga sumusubaybay, no? Salamat po sa inyo sa pagsubaybay sa aking pagbablog po sa Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat.